is your number one SM radio station. Love Radio. Galit sa sakit, may malasakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2007 nang mangupahan kaming mababarkada sa isang malaking bahay malapit sa aming universidad. Hindi naman kalumaan ang bahay na yon. Bagong patayo pa nga actually. Maganda at 2-story house siya. May isang kwarto sa baba at isang common bathroom. Doon nakapwesto ang mga kasama naming babae. Sa second floor naman ay may 3 kwarto kasama na ang isang master's bedroom na nakalock na kwarto raw ng may-ari. Nasa ibang bansa ang may-ari ng bahay na malimit umuwi ng Pilipinas kaya pinaupahan niya na lang ito. Kaming mga lalaki ang umoccupy sa 2 bakanting kwarto sa taas. Nasa taas din ang isang maliit na kusina na may sariling lababo. Nakatayo malapit sa malaking bahay ang isang tindahan. Unang araw pa lang namin ay usap-usapan na ng mga taga roon na wala daw nakakatagal sa bahay na inuupahan namin. Ang sabi ng nakausap namin, may mga nagpapakita raw kasi sa bahay na yun. Magkagayon man, hindi namin pinansin masyado ang mga chismis. Nakamura na kami sa bahay na yon at malapit pa sa eskwelahan at palengke. Pero unang gabi pa lang namin ay may naramdaman na kaming kakaiba. Habang nagsasalo-salo kami ng hapunan sa baba, ay may biglang kumalabog sa second floor. Ang tunog ay parang bukas-sarang mga pintuan. Mali yung sound effects. Parang nahulog na bola. Ang tunog ay parang bukas-sarang mga pintuan. Kaya bigla kaming natahimik at nagtinginan. Wala namang tao sa taas ang sabi ng isang kasama namin. Ipinagpatuloy namin ang pagkain. Inisip namin na baka humangin lang na malakas. Pero ilang sandali pa ay biglang umulit ang mga kalabog na mas malakas pa sa una. Parang paggalit na binabalibag yung mga pinto sa taas. Maya-maya, isang kasama namin na nagsabi, "Shh! Huwag kayo maingay. Naririnig niyo ba yung naririnig ko? May nagbukas ng gripo sa banyo." Natigilan kaming lahat at nakiramdam. Nung umpisa, nagbibiruan pa kami. Pero this time, halata na sa mga mata namin ang pagkatakot. Halos maiyak na yung isang kasama naming babae dahil sa sobrang takot. Habang pinapakalma namin siya, doon namin unti-unting pinaniniwalaan na totoo ang mga kwentong kababalaghan tungkol sa paupahan. Walang naglakas ng loob na pumanik sa second floor para i-check ang mga gamit. Para may divert ang atensyon namin, nagpatugtog na lang ako sa cellphone ko ng malakas. Maya-maya, nawala ang tunog ng bukas na gripo. Binilasan na namin ng pagkain para makapagpahinga na kami bago pa tuluyang lumalim ang gabi. Nung nasa kanya-kanya na kaming kwarto ay kalmado na ang lahat.
Pero malipas ang ilang minuto, agaw pansin naman ang nag-iingay ng mga kubyerto sa baba. Inutusan namin ang isang kasama namin na sumilip sa baba. Yan tayo, nag-uutos tayo. Ayaw natin gawin eh. Tinawagan namin ang mga girls kung sila ba yung maingay. Laking kilabot ko nang malaman namin na nasa kwarto na pala ang mga babaeng kasama namin. Pagbalik ng kasama namin, sinabi niyang walang tao sa kusina. Hindi na namin pinag-usapan ang nangyari. Kinabukasan habang nagsisipilyo sa may lababo, natanaw ko mula sa salamin ang isang lumang kamang sa aking likuran. Ang kama ay tinambakan na ng mga lumang gamit. Habang nakatingin dito ay bigla akong napalunok nang makita kong parang may tumulak sa kama at papalapit ito sa akin. Hindi ko na po tinapos ang pagsisipilyo. Kumaripas ako ng takbo pababa at ikwinento ang mga nangyari. Unang gabi pa lang namin sa bahay, ang dami na naming naranasan. Sana lang ay makatagal pa kami sa paupahang puno ng kababalaghan. Ako po si Shad, isang tambalinyowers. At ito ang scary story ko. Ano yun? Ano yun? Tambalanista, tambalerina. Bago to tambalinyowers. Baliw. Tambalinyowers. At ito ang scary story ko. Nino, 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 Nasa dako paraon. Ay, nakakatakot talaga yung boses mo, partner. Lumay linya. Nakakatakot ha. Ako para sa akin, kung unang gabi nagparamdam na may na mga nanggagambala kayo doon. Oo. Para sa akin, it's a sign. Aalis na agad ako doon. Oo. Gusto Mabuti- niyo makatipid na. Kaya nga eh. Hindi, syempre, gets naman namin parang yung convenience, di ba? Napaka-convenient, malapit sa palengke, nasa tabi lang ng eskwelahan. Tsaka mukhang di ba? malawak eh. Ang daming kwarto correct, eh. ang daming kwarto. May first floor, may second floor, ganun. Kaya lang, hindi rin po nababayaran ng peace of mind. Oo. Di ba? Nakamura nga kayo, di ba? Wala naman kayong peace of mind. Mapapagastos kayo Kaya nga, sa atake sa puso. Sa puso. Wala lang, kasi parang feeling ko lang, kung halimbawa isang SEM na kayo doon, tapos saka nagparamdam, feeling ko pwede nyo pang ilaban kasi nakatira na rin naman kayo doon, sanay na kayo doon. Pero kung unang gabi, tas ganun agad, tas ayaw nyo pang umalis, ha? Tapos nagbigay ng sign na bahay namin to. Kaya nga, di ba, parang isipin mo, from the mirror, makita mo na may lumang kama na parang may tumutulak na papalapit Papalapit sa'yo. sa'yo. OMG, tas Nakakatakot. nakakatakot talaga. Tas gusto mo, diyan ka rin. Inayos ka naman. Hindi, mautak daw kasi yung landlady. 1 year deposit agad. Para hindi na makuha. Yun laang. Grabe naman yung advance. 1 year Siya pala may advance. tagahila. Oo. Racket ba? Ang bira. Para walang alisan. Uy, nakakatakot yung ganun na. May kasama ka sa bahay, nakikitira ka. Tapos parang masyadong anong tawag sa term ni Nick Nangit, aggressive yung mga elementals oo, diyan. kasi nakakatulak ng kama. Oo, Lalo na yung mga lumang kama talaga namang mabibigat. 'Di ba? Nung araw talagang kahoy. Ngayon kasi nauso na yung mga kahoy na hindi ganun kabibigat. Nung araw kung lumang kama yan. Oo. Naku. Tapos itinutulak papalapit sa iyo, isipin mo 'yun. Oh my gosh, Mamaya, ang dami na nangyari sa kamang yan. Kaya nga, diba? Ang eh. dami ng hindi Tumalon- magandang nangyari dyan. diba? Ang dami na nagpagulong-gulong dyan. Tama. Yung landlady, may gulong pala yung kama. Yung landlady. Baliw pala yung landlady, nananakot lang. Kinuha lang pala yung advance. Nakakalag. Wala lang, para sa akin it's medyo sign. Di ba Pero, but then again, lagi nating isipin, mas malakas naman si Lord. Tama. Diba? Mas makapangyarihan naman si Lord sa lahat ng bagay. Pero, syempre, di ba, kung araw-araw ka naman takot, Oo, di ba? araw-araw yung mga cruise dyan bumabaliktad pag 3 o'clock. Uy, nangyari yun doon sa isa kong kakilala. Every 3 o'clock may kumakatok sa kanila, tapos bumabaliktad yung mga cruise. Hala.
Hindi ko na siya kilala ngayon. Ayoko na siya maging friend. Oo nga, Hindi, nakakatakot naman yan. Di ba meron kayo natuluyan dati sa Tagaytay? Meron. Na ganun din. Na ganun din. Yung wala tabo, namang tumatalon. Oo, wala namang tao sa second floor. Lahat kami nasa baba. Tapos yung tabo tumalon galing sa nahulog siya. Tumalon galing sa timba. Yung timba hindi puno. Kung puno yung timba, pwedeng mahulog. Maintindihan mong malaglag yung tabo baka malakas yung hangin hindi, nasa gitna Nasa gitna yung tubig. Tapos nandun yung tabo. Paano? Umalis din kami agad doon. Hindi na, alam ko parang hindi namin tinapos yung gabi. Kasi parang, nung gabi, parang medyo tapang-tapangan pa kami. Kaya lang, doon na kami natulog lahat sa baba. Kaya lang, nararamdaman namin na parang may bumababa. Ay, naku, Diyos ko, Lord, ayaw na. Baka ayaw kami patulugin doon. Actually, masaya yan pag marami kami. Sobrang dami kayo. Oo, pero kahit na, alam mo, parang feeling mo kasi madami kami noon kahit pa paano 6. Di ba madami na din yun? Pero parang feeling mo nandito pa rin siya sa likod mo. Anim na kayo, lahat kaya naman kayo takot. Mas maganda pa rin, meron pa rin. Wala yan. Oo, may ganun sa ganon. grupo. Correct. Ang nakakainis, kapag ka meron sa grupong nagko-confirm, kasama natin siya. Oo, yung Nasa nakakakita. tabi mo ngayon, nakatitig sa'yo, malapit sa may ilong mo, di ba? May nagkahawak sa likod. Ayan! Kayo talaga. Yung kasama mo malakas makaramdam mo, kaya may third eye, no? Oo. Yan si Laika Nakakatakot. Barista. Oo, si Laika. Grabe talaga si Laika. Yun. Ang lakas niyan di ba na-experience natin nung nag-team building tayo sa Tagaytay. Oh, Ay, may sa nakikita Boracay. May nakikita siyang hindi natin nakikita. Nag-brown out yun. Nakakaloka, di ba? Tama ba? Nag-brown Oo, out. tapos pagbalik ng ilaw. Pagbalik ng ilaw, ang dami niya nakita. Mga kasama natin. Nakikiisyo sa ganito. Nakikiteam building. Gusto sumali. Habang kumakain tayong sabay-sabay, lahat sila nasa likod natin. Oo no? nga, nakatingin. Nakakatakot. Ayawan na. Pero alam mo, sanayan lang din ako. Sa bahay nga namin, meron Samahin nyo? Sa bahay namin. Samahan nyo meron. Samahan nyo lang. Sa bahay nyo meron. Oo, as in talaga, ako gabi-gabi ko na-experience. Kagabi na lang Meron ulit. Oo, akala ko talaga yung aso namin, akala ko naghahabol namin, dalawa kaming aso sa bahay. Dito to sa Dian, di ba? Oo. Yan yung bantay mo Oo, pero yun nga, sanayan lang din. So, hindi na ako sanay medyo, ka na medyo natakot. Guardian mo here. Guardian ni Oo. Chris yun ever since. Kaya nga, di ba, hindi ka pinapaalis doon. Oo. Medyo may mga ano lang talaga, minsan magtataka ka lang. May mga katakatakang bagay. So nung una akala ko naglahabulan lang yung aso. Pero alam mo naman yung takbo ng aso sa hindi So imagine mo yung bag ko, 'di ba? Ang bigat-bigat lagi ng bag ko. Yung backpack ko na araw-araw kong dala. Nasa yun, nakapatong sa ibabaw ng washing machine. Siyempre, yung washing machine may dryer. So malapad siya. Tapos magulat-gulat ako, lagi siya nalalaglag. Ganun. Sabi ko kung may daga, Ang laki-laki ng daga. Kakadiri mo, nakatira ka sa lugar na ang laki-laki ng daga na kaya manulak ng backpack. So, hindi daga, di ba? Hindi daga. Saka yung alam ko yung bigat ng yung bigat ng ng bag. Puro pandesal na kinuha ko sa tindahan. Oo. Di ba? So, kagabi, pag silip ko sa kwarto, wala, nalaglag na naman. 2 beses siya nalaglag. Okay. Oo, tapos binaba ko na, inayos ko para siguraduhin na hindi siya Malalaglag ulit. malalaglag. Bumaba ako ng hagdan namin. Tapos nung pupulutin ko na yung bag ko, biglang I am not 22 anymore. May gulat na ako, partner. Gago na. Ang sakit sa puso. ang programa nito ay bawal sa may sakit sa puso. Ay, bawal po. Sa may atake sa puso. So, chick. Hindi, namili ako. Sabi ko, Chiki lang yan. sabi ko, si Tanghenyo ba? Kaya na si Tanghenyo malapit-lapit. Sabi ko, si Nicole na lang. Basta nakakainis dito. Ang nakakainis dito, mga kabisyo, every time, nagugulat pa din ako. Pambira. So, chika lang yun. Chika lang yun. Sira ulo. Pag ako partner, sa bagay, masamang damo, matagal mamatay.
Nakakatakot, di ba? Ay. Galing. So mga kabisyo, kapag ka nakakaramdam ng takot, hindi lang pagdating sa yung mga kababalaghan na yan, kundi takot sa lahat ng bagay. Takot sa pag-umpisa ng trabaho, takot sa relationships, Tama. takot sa lahat ng bagay, ganyan. Lagi tayong magdadasal. Tsaka minsan yung takot nasa utak lang natin yan. Oo Di ba? nga Meron eh. tayong fear of Pwedeng- the unknown. Hindi natin ma-describe bakit tayo natatakot. Pero Pwedeng ganon. pag nagdasal ka lang pala talaga, isipin mo, nga no, wala naman palang dapat katakutan. Tsaka alam mo, meron ako isang kakilala na nagsabi, minsan effect siya ng depression. Posible. Posible. Oo, kasi parang Hallucination. nag-hallucinate ka na akala mo parang yun nga may dumadaan, akala mo May mga naririnig gumagalaw, ka. 'di ba, yung mga ganon. So, yun, kailangan ng, of course, for people who are depressed, 'di ba? Syempre, kailangan ng medical attention, Tama. medical attention, yung emotional support mula sa ibang tao, mahalaga yun. And of course, huwag kakalimutan nating lahat yan na magdadasal po tayo. Yun ang Yan. pinaka-importante sa lahat. mga Correct. kaibigan. Sabi nga we are ano may English kasi? Nakalimutan ko na. Basta we are. We are mga Pero di kabisyo. tama din yung sinabi ni Father nung huling nga nagsimba tayo, di ba? Isang beses lang tayo nagsimba. Ang Ang dami dami nang natin napulot. natutunan ayun, nakalimutan ko. Ayan. English kasi. Na ano daw? Hindi, tangkilikin mo yung mga masasayang programa, mga masasayang panoorin kahit papaano, malilibang at malilibang ka talaga. 'Di ba yung kagaya ito, pakikinig sa tambalan, pakikinig sa mga masasayang materyales. Nakakatulong ito para kahit panandalian makalimutan mo yung problema mo. At libre 'yun, mga kaibigan. Oo, correct. Kung may pumunta sa inyo tapos nagpabayad kasi nakikinig ka ng tambalan. Scam po yun. Tanga ka kapag umagir ka. Diba? Bigay ka Libre. ng operation. Oo. Offering. Libre ang tumawa, 'di ba? So tama yung maging ano tayo, maghanap tayo ng mga ways to be happy. Yeah. Na-imagine ko yung mukha mo pag ni-slow mo. Abangan niyo po sa top 5 yung pagkagulat ko na naman. Top 5 ng Love Radio Manila. Nakakaloka. Oo nga, no? Slow Pag mo mukha yun, Kuya Martin. Kung paano Ano yung tsura nagulat. ko? Ayan na ginagawa ng paraan. Oo, ginagawa na ng paraan now na. Ay, yung tambalinyo-wers pala is tambalanista plus enyo. Fortang enyo. Tambalinyo-wers. Wala masyado kasi nakagets eh. Buti na lang. Buti na lang, piniliwanag mo kung ano yun. Tambal. Pagkaintindi namin, baliw. Baliw. Kami naman, nung sabi namin baliw, gets namin agad. Baliw kaming tatlo. Agree agad kami doon. Diba, nakatutok sa atin ang mga kabisya natin na nagda-drive ng ganitong oras. Hello kay Architect Jerome de la Cruz. Hi, Jerome! Salamat sa pagtutok. Kami yung mga listeners natin, di ba? Doktor, lawyer, Yan. architect. Father! Oh, Yan, diba? diba? Big Pero at the time. same time, may baliw. May agaw cellphone gang member. May mga budol-budol May din. budol-budol din. May nakikinig din sa ating saksak ba? Sunog baga. Salamat sa pagtutok kay Jerome. Alam mo kahapon, naalala ko lang yung word na architect. Meron akong pinapakinggan na na napakagandang parang hindi ko alam kung anong tawag sa kanya. Basta sa Spotify, may napakinggan ako sa Spotify, si Joel Austin. So parang ang sinabi niya, 'di ba, minsan yung mga buildings 5 floors lang siya. Tapos magugulat ka nadagdagan ng nagdagdagan ng another floor, Oo. and then another floor. Parang naging 10 floors. Yung akala mo 5 floors lang, Oo. pwede palang maging 10 floors. And usually, alam yun ng architect. Alam ng architect kung kaya pang mag-withstand nung building. So parang inspirational kasi yung pinapakinggan ko nun sa Spotify. Parang it was parang yung si God is like the architect na parang akala mo hindi mo kaya. Halimbawa, may mga problema. Oo. Isipin mo na ikaw yung building na puno ng mga problema. Patong ng patong yung mga problema, 'di ba? Akala mo hindi mo kaya, pero dahil
ang arkitekto Ay, ng buhay mo ay ang Diyos, Diyos. 'di ba? Alam niya na kaya mo. Tama. Hindi ka niya bibigyan ng hindi mo kaya. So parang ganun din in the same Tama. way. Ang architect, he knows na hanggang 10 floors lang yan, o kaya hanggang 12 lang yan, o hanggang 6 lang yan. So, ganun din sa mga problema. Naalala ko lang kasi kahapon, very Oo. fresh from my memory, baka hindi ko na matandaan sa mga susunod na araw. Sabi ko kasi, i-share ko sa tambalan, na we are designed to withstand. We are designed. Ang pagkakadisenyo sa atin, dinisenyo tayo na kayanin lahat ng mga pagsubok na dadating sa atin. Yung ibibigay sa atin, yung kaya natin. Correct, Diba? Parang ganon. Kasi totoo yun, Oh, di ba, alam ng parang Diyos yung foundation mo eh. Correct, tama. Kung So, hanggang parang- saan yung lalim mo, kakayanan mo, alam niya lahat yan. So parang yung architect na alam niya kung hanggang ito lang yung kapasidad ng building na to, hanggang dito lang to, 'di ba? So ang Diyos, the God is our architect. He knows, 'di ba? He knows na kapag meron ka pinagdadaanan na pagsubok, kaya mo 'yan. May ano ka. Ano 'yan? Kaya mo 'yan. Inano niya kanya eh. You are built that way. Design Diba? ka na Dinesign kayanin ka. mo yung mga pagsubok na Oo, ang ganda-ganda nung pinapakinggan ko siya ng English. Hindi ko alam kung naitawid ko ng tama. Hindi ko alam kung naitawid ko ng tama, pero napakaganda nung mensahe na parang dinisenyo ka para kayanin yan. So ibig sabihin nito, kapag meron ka pinagdadaanan ngayon na nadadagdagan yung palapag ng buhay mo, Oo. o palapag ng kakayanan Tsaka mo. imposibleng hindi mo kaya. Dinisenyo ka para kayanin yan. Yung mga Tama. iba na mas malilit yung mga problema kasi ang disenyo sa kanila, ganun lang din. Yung mga iba na mas malaki yung problema nila kaysa sa iba. Kasi yung design sa kanila is kaya nila yung mas malalaking mga problema. Tsaka balikan siguro natin ang pinaka-basic ng kung paano tayo kinreate na we are made by the image and likeness of God. Yes. O, Yun diba? ang pinaka-foundation natin. Naalala ko lamang, napakaganda. O, siya mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1. Walang hate. GB lang! Love lang! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.